I'm here. Tanawa, 15, di kayo na tayo nilo. Kata Silvia, napag niya tayo motor. Libre ka? Oo, oy. Abnormal mo guro yung tawanan ni. Sabi. Ay, spaita gid ani. Uy, kining wala ka ni tayo makita nga trabaho niya. Mawala pa jud atong account. Nice. Paita. Sharo kita sugto na ni. Asa mo gid makakita kwarta ani uy. Nano ko Silver. Nano ko Relo. Tapos yung kay motor nga ito. Astra bang mahala ni. Wala nakamotor din na siya. Paghirilo. Oh no! Naka-silver pag yun. Sana kanungog lang diya. Isa po niya ito mauyab diya. Wala siya uyab. Hindi mo nakauyab niya. Sayang nga din niya kung unang didki. Dili yan natin kung gasto eh. Karong gabi una. Base na gusto diya nga. Igasto ka na yung unang didki diya. Hi! Uy. Ningkagat na. Gusto kang kauban niyang gabi eh? I'm here! Tanawa, 15, di kayo na tayo nilo. Kata Silvia, napag niya tayo motor. Libre ka? Oo, oy. Sure ba? Ay, mo nag-trap ko sa motor. Hindi mo lang nabitin, nalakaw ko. Wala na lang ang bayad ha, i-Gcash na lang ako. Tara. Che, pag solo!